guys, so today is we're gonna cook chicken Thai curry, yung red curry nila. So first, yung ingredients natin is yung chicken, and second is yung red pepper and green peas and yung red curry paste yan, and yung premium na fish sauce and of course yung bamboo shoot and yung Thai coconut milk and yung chicken stock. It's also organic. We are going to use all organic products in this recipe, and of course kailangan din natin ng mga measurements. So since nawala akong mahanap na kaffir leaves, so gagamit na lang tayo ng lime. Yan. So buksan ko lang yung coconut milk and then lutuin na po natin. Guys, I forget something to tell you na since now I'm using chicken breast, so I have to marinate this with fish sauce. 1 tablespoon yung pang marinate natin for 15 minutes. And ayan, marinate lang natin. Wait, kuha ko ng panghalo. Ayan guys, since i-marinate natin, haluin lang natin ng konti. Ayan, nahalo na siya. So, nabuksan ko na din yung coconut milk natin. So, lutuin ko na siya. So, ilalagay natin ng coconut milk is 1 cup and ayan, 1 cup. Ay. And then yung 1/2. Hindi ko siya hinalo. Oh my god. So guys, bago nyo ilagay yung coconut milk na nasa lata, haluin muna. So 1 cup and 1/2 cup. Yan, yan, since na ganyan na siya, so pakuluin lang muna po natin. And then ilalagay natin yung chicken. Since na nagmamarinate siya, magpapakulo na po tayo ng coconut milk. And haluin lang natin ng konti para mag-mix yung gata, kasi nga hindi ko po siya hinalo kanina. Ayan, hintayin lang po natin na mahalo. Na kumulo. Guys, kumukulo na siya. So, lalagyan na natin siya ng curry paste. Ito. Yung curry paste, nilalagay natin. Around 4 tablespoon na curry paste yung nilalagay natin.
Ayan, so 1/2 na ganito ng and then haluin natin para mag-mix. And hinaan yung apoy sa medium. And guys, dapat haluin ng maayos para mag-mix talaga yung mixture natin ng coconut milk and yung red curry paste natin. Yan guys, pag nahalo na siya, painitin lang muna natin around 1 minute and then balikan po natin and lagay na po natin yung chicken na lulutuin po natin. Yan guys, kumukulo na po siya and then we're going to put na yung chicken natin. Yan. So, nalagay natin yung chicken. So, ilagay natin sa loob. So, takpan lang po natin around 2 minutes. And then, pag kumulo na ulit, lagay na po natin yung chicken broth. So, tatakpan po na po una natin ng 1 minute. Guys, kumukulo na po siya. So, lagyan na po natin ng chicken stock. One cup po siya yung ilalagay natin. Guys, hintayin lang ulit natin siya na kumulo. And then, since nawala tayong kefir, sinabi ko nga kanina, so gumawa ako ng lemon zest. Ito yung ilalagay natin instead na yung kefir na leaves. Ayan, haluin. So, wait lang po natin siya na kumulo ulit. Ito naman guys, hinihiwa ko lang ng julienne yung bamboo shoot natin para pare-pareho yung hiwa ng yung red and green pepper po natin. So guys, tignan na natin. Yan! Ouch! Ang init! Oh my god! Yan, kumukulo na siya. So, ang ilagay na natin is yung green peas. Green! Oh, no. And, ilagay na po natin yung lime zest natin. Yan. And then, yung green peas.
green pepper. And haluin lang natin silang lahat. Yan. Tikman ko mamaya pag sure na luto na talaga yung chicken natin kasi nga baka magkasakit ako. And guys, so pakuluan ulit natin around 1 minute and then lagay na po natin yung bamboo shoot and then tikman ulit natin. Doon tayo mag-adjust ng taste. And so guys, I forgot na sinabi ko na kailangan din pala natin ng sugar. So yung lalagay ko na sugar is tansyahin. Ah! Oh my god. Yung sugar is tansyahin na lang. Yan. Brown sugar. Kunti lang. Kasi yung sugar kasi, siya yung nagpapa-round ng taste sa lahat ng linuluto. So, haluin ko siya. Yan, okay na siya guys. I think luto na talaga yung chicken natin. So, tikman ko na siya. Ito na. Yan. Oh my god. Ang sarap ng pagka-spicy niya. So, lagyan natin siya ng 2 tablespoons ng fish sauce. And haluin ulit natin. And then, of course, ilagay na natin yung bamboo shoot. Yan, ganun na natin siya. Yan. Of course, ihalo natin siya. Yan, diba? Tingnan mo. May vegetables na, may chicken pa. Tikman ko ulit kung anong lasa ng lola natin. Guys, masarap siya pag maraming rice. So, kakain ako ng rice and red curry. Yan. Oh guys, I forgot pala, nag-add pala ako ng chicken paste, red paste curry. So, 6, ano siya? 1 tablespoon lahat siya. Oh my god. Yan guys, medyo ano bang Tagalog ng, ano ba yan? Kumukunat ba yun? Oh gosh, I forgot. Yung tick. Medyo nagtitik na yung sabaw niya. So,
magiging okay na siya pag ganun. See? Kasi kanina, diba, hindi siya ganyan. So guys, since nawala ulit ako kasamang kakain, kainin ko lahat to. So, tikman natin yung chicken. For sure, luto naman yan. Natatakot kasi ako kumain pag hindi luto. Kailangan natin ng chopstick. Ang init. Nahulog na. Oh my god. See, kailangan talaga na. Hindi pa pareho. Yan. Yum. Oh, ang init. Ang init. Kakain ako. Buti na lang may rice ako. Yes. Yung leftover ko kagabi. Oh my god. And kumukulo na. And guys, this is tapos na. So guys, thank you for watching. So so kung may gusto po kayong i-feedback, mag-comment lang po kayo, tapos improve ko po siya. Thank you. See you on my next video po. Bye.